Hindi nila nahulaan. Tapos, Welcome to LuvLiNes. ito, binili ni Mama. Ito, binili ni Mama. Four pieces itong ano. Ano wala na ako? Ano wala na ako? Hindi nila nahulaan. Nahulaan. Tapos, TV5. Ayan, 4 na piraso, Mama. Sale yan. Sale to. 118. Okay, testing na. Testing. Buksan na, isa. May charge na yan. May charge pa na. Charge. Ito oh. Buksan natin mga isa-isa. Unboxing isa-isa. Nakita na. May charge. Ba na? Malaki to ng konti kasi sa amin. Kasi 50 watts to eh. Yan. Solar emergency lang. 50 watts itong 4. Asa nakasulat. Ay, ito sa signage na? Pwedeng sa 2 hours sa araw kasi. Ito na yung charge niya. Tapos ito yung charger pang saksak sa USB. Tapos ito yung pang saksakan niya, Mama. Kung isa-charge sa kuryente. Yan sasaksak. Tapos ito yung pang charge niya sa araw. Meron na yata itong charge. Yan. 50 watts. Tapos pinatay mo pang second palabo. 5 yan na tapos pang off. Yan. Okay, itong isa. Testing na yung ikalawa. Testing ang ikalawa. Hindi ko napalutin dito. Ay, saan niya kabalot? Yan. Balot dito. Okay, next, mamaya. Pwede naman tayo magsabay na. Sabay tayo. Sabay kami ni Mama mag-open. Bakit ano? Uncut. Okay, dito. Rakita. Next. Tapos na to. Ito naman sa akin side. Sabay kami ni Mama magbukas. Kita ba yung kay Mama? Hindi. Teka. Ganun ko. Ayan. Kita. Kawa, di nakasabit siya. May sabit sila lahat. Lahat sila may pangsabit. Ayan. Tapos, may ganito. Tapos may charge na siguro. May charge na. Ano na bisa ako ang charge? Ano dito na naman to? Itong maliit. Orange? Itong maliit na. Ano yan? Yan. Dito isusuksok. Kung i-charge sa kung i-charge sa kuryente. Tapos ito pinipindot ito ng pampailaw. Pangpailaw itong orange. Unang pindot on, ikalawang pindot light, mababang iliwanag, ikatlo, ika-4, ika-5, and off. Dapat meron sa doon. Pang-off na yung last na pindot. Okay siya. Pag ano ba magilaw na, pindutin. Pindutin nila. Pang-5 pindot ata yun. Asa na yung charger? Ito yung charger nito. Dito. Lipit. Ano ba yung karton na yan? Ito yung last na. Buksan na natin. Naka-on ba yung camera ko? Ayun, naka-on. Kala ko hindi naka-on. Charger. Ito yung charger. Tapos, dito itutusok pag mag-charge.
Sa kuryente, pag sa ano? Pag sa kuryente, pag sa araw, ibibilag lang. Ito yung solar, ano niya. Ito yung solar panel niya. Ito yung init. Ito yung itatapat. Itong init. Ito yung pang ano ng init. Ito. Pang araw. Tapos, on, 1, pindot. Tapos, lalabo, ikalawa. Ikatlo. Ika-4, kimat-kimat. Ika-5, mabagal. Ika-6. Ika-6 yung pang-off. Ano yung pang ano na? Pang-off. Pang-off na. Wala itong ano mo. 1, 2. Yan, wala po lang. 50 watts siya di. Amaya din ilaw nung 25 watts sa isa. Yan na. Ito mas maliwanag. Pang paliwanag. Ito, ano, pang-wang. Pangatlong pindot. Para maliwanag. Opo. Sobrang liwanag. Mabilis makaubos ng battery yun. Maliwanag lang. Kaya ng battery Meron na lang. charge. Meron lang siguro kasi maliwanag naman. Ano ba siya dito? Nasaan ba yung 50 watts nito? Oh! SL24. Yan. Free choice of multiple charging modes. High transparent lamp cover. Charging, hindi naman siya red light safe. Ano siya? Blue light. Blue light, hindi siya red light. Nakasulat ba dito sa taas? Hindi ko natanong sa bagay. Charging lamp, mobile, emergency light. Wala nakasulat dito. Ayan. 50 watts ito. 9.5 centimeters ang laki niya. 16 by 9.5. 16.5 by 9.5. May basta ayan. Para magmamala. Ayun, dapat iba-iba pala. Ano. Apat na corners. Ano ba yun nangyari sa kanya? Nayupi yung karton ng isa. Yupi yung karton na isa. Okay, so that's all. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You're God's beautiful creation. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.